bahala. Sana po ay madami pong makanood na bata. Tsaka po, yung mga pag-aaral ko namin, sana po ay matutunan ko na. Kayo na po bahala sa thank you. At bago yun, magbalik tanong muna tayo ng mga inaral natin. Natatandaan niyo ba yung ginawa natin nung last week? Yung kanta ng ating mga teachers? Yes! Sige, awitin natin yan. Sabayan niyo ako ha. 1, 2, 1, 2, 3, go! Ipanalangin niyo kami upang ang salita ng Panginoon ay mabibilis na halo, maganap at pahalagahan ng lahat tulad ng ginagawa ninyo. 2 Thessalonica 3:1. Okay, kabisa ko. Dapat kayo din, huwag niyo kalilimutan yan. Yes! Sabi nga sa ating mga verse, may magagawa ang ating panalangin. Okay. Ayan, marami na tayo natutunan about sa panalangin at dagdagan pa natin yan. Siyempre, para yung marami tayo maintindihan, tinatawagan ko si Teacher Jem.
Ay, salamat Teacher Micah. Magandang araw sa inyo mga bata. Okay, ngayon meron ulit tayong mga pag-aaralan sa araw na ito. Kung maaalala natin, last time, napag-aralan natin ang letter P na ang ibig sabihin, praise and honor God. Kailangan pala natin purihin at parangalan ang Diyos sa ating pananalangin. Nagawa niyo ba yun mga bata? Yun yung natutunan natin last time. Ngayon naman, ang pag-aaralan natin ay magsisimula sa letter R. Meron na tayong P, sunod ay letter R. Ang ibig sabihin ng R, reach all nations for Jesus. Ibig sabihin, abutin ang lahat ng mga bansa para kay Jesus. Paano natin sila aabutin? Kailangan ba tayo pumunta sa kanilang mga bansa para maabot natin sila? Pwede. Pero, meron din tayong magagawa pa. At iyon ang matututunan natin sa araw na ito. Ngayon, sa mapa na nasa inyong screen, maglalagay ako ng mga bansa dyan sa gilid. Tapos, isa-isa nyo silang hanapin. Okay ba yun? Yay! Tapos, ang gagawin nyo, i-post nyo muna tong video para mahanap nyo sila isa-isa. Tapos pagka nakita nyo na sila lahat, mag-thumbs up kayo. Okay ba yun? Okay, sige. I-post nyo na tong video. Sige, i-post nyo na. Okay. Oh, nakita nyo ba lahat ng mga bansa na ipinahanap ko sa inyo? Yay! Okay. Alam nyo ba na sa mga bansang ipinahanap ko sa inyo kanina, meron silang isang pagkakapare-pareho. At iyon ay, bawat bansa na hinanap nyo kanina, meron pang grupo ng mga tao na hindi pa kailanman nakarinig ng salita ng Diyos. Hindi pa nila napakinggan ang salita ng Diyos. At ilan sa mga grupong ito ay wala silang Bible o walang Bible na nakatranslate sa kanilang lengguwahe. Kaya hindi nila malalaman kung paano sila maliligtas at hindi nila malalaman yung mabuting balita na nagmumula kay Jesus. Diba? Napakalungkot nun. Ngayon, merong ipapapanood sa inyo sa teacher. Okay? Dito sa mapapanood natin, makikita natin kung ano ba at kung sino-sino at ilan ang mga
bansa at mga tao, grupo ng tao na hindi pa naaabot ng salita ng Diyos. Sige, panoorin natin. Ano ang UPG? Ang ibig sabihin ng UPG ay Unreached People Group. Pero para mas maintindihan ang ibig sabihin niyon, kailangan muna natin pag-usapan ang people group. Nang sabihin ni Jesus na humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa, ang salita na ginamit niya sa Griego ay ta ethne. Ibig sabihin ay lahat ng bansa o sa lahat ng grupo ng tao. Ngayon, ano ang people group? Ito ay grupo ng tao na may pare-parehong kasaysayan, lengguwahe, pinaniniwalaan at pagkakakilanlan. Ito ay ang grupo ng tao na itinuturing ang tayo bilang tayo at ang lahat ng iba pa bilang sila. Habang meron tayong 196 na bansa sa mundo ngayon, meron namang higit sa 16,000 grupo ng tao sa mundo. Halimbawa na lamang ay sa Pakistan na kapag isinalin sa Ingles ay one nation o isang bansa. Ngunit meron itong 400 iba't ibang pangkat etniko o grupo ng tao. Mga 7,000 grupo ng tao roon ay masasabing kabilang sa UPG o Unreached People Groups. Masasabi nating ang isang bansa ay unreached o hindi pa naaabot ng salita ng Diyos kung ang 2% lamang ng kanilang populasyon ang nakakilala sa Panginoon. Ibig sabihin, kakaunti lamang ang maaaring makapaghayag ng salita ng Diyos sa bansang iyon. Halos 3 bilyon na katao ang hindi pa naaabot ng salita ng Diyos. Higit sa 3,000 naman mula sa 7,000 UPGs ang nabibilang sa UUPGs o Unengaged, Unreached People Groups. Sila yung walang simbahan, walang mananampalataya, walang misyonaryo at walang tumutuon ng pansin sa kanila. 75% ng mga hindi pa naaabot ng salita ng Diyos ay matatagpuan sa pagitan ng 10-degree latitude at 40-degree latitude. Mula hilaga ng Africa hanggang sa timog silangang Asya. Tinatawag natin itong 1040 window. Nasa sakop ng 1040 window, matatagpuan ang iba't ibang relihiyon na tinatawag ring thumb people. Tribal, Hindu, unreligious, kabilang na ang maraming Tsino, Muslim at Buddhist. Sinabi ni Jesus na ipapangaral sa buong sanlibutan ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos upang ang lahat ng bansa ay makarinig nito. At kung maganap na ito, darating na ang katapusan. 3% lamang ng mga misyonaryo ang humahayo sa mga bansang di pa naaabot ng salita ng Diyos. Dapat tayong humayo sa mga hindi pa naaabot ng salita ng Diyos at atin silang ipanalangin. Oh, napanood nyo ba yung video? Yay! Nakakalungkot man sabihin, pero napakarami pang tao sa mundo ang hindi pa naaabot ng salita ng Diyos. Habang napakaunti naman ng mga missionaries na sinusubukang abutin sila ng salita ng Diyos. Kaya tayo, kayo mga bata, kami, tayong lahat, binigyan tayo ng utos ng Panginoon na ihayag ang kanyang salita sa lahat ng nation sa buong mundo. Pero kung hindi pa natin sila kayang maabot at hindi natin kaya pumunta sa kanilang lugar, ang maaari natin gawin ay ipanalangin sila. Ipanalangin yung mga missionaries na bigyan ng lakas ng loob at proteksyon para sa kanilang paghahayag ay maihayag nila ang salita ng Diyos sa lahat ng ligtas at hindi sila naaano. Diba? Pangalawa, ipag-pray din natin yung mga tao na hindi pa nakakayag ng salita ng Diyos na maabot na din sila. At kapag naman naabot na sila ng salita ng Diyos, tanggapin nila ito ng buong puso at tumanggap sila sa Diyos kay Jesus ng buong puso rin. Yun yung mga pwede natin ipanalangin para maabot natin sila. Reach all nation for Jesus. Abutin natin silang lahat para kay Jesus sa pamamagitan ng panalangin.
Kaya ang challenge ko sa inyo, mga bata, kuhanin niyo yung prayer list nyo. Patingin nga ng mga prayer list nyo. Isulat nyo dyan sa baba, idagdag nyo na ingatan yung mga missionaries sa kanilang pag-ahayag at sa mga hahayagan nila, tumanggap lahat ng makarinig ng salita ng Diyos. Okay ba yun? Yay! Sige, yun yung ating napag-aralan sa araw na ito. Huwag natin kalilimutan, napakahalaga na maabot natin sila para kay Jesus. Yun lamang. Maraming salamat. Paalam! Okay! Ayan, nadagdagan na naman ang ating mga kaalaman. Nadagdagan na naman ang ating kaalaman about sa pananalangin sa iba't ibang taong hindi pa naaabot. No? Butin mo nga yung katabi mo. Hindi, naabot ng panalangin. Di ba? Marami na tayong natutunan. At huwag na huwag nyo kalilimutan yung pinagawa sa inyo ni Teacher Jeff. Okay? Yay! Isama nyo sa mga prayers nyo yung kanyang mga nabanggit. Challenge yan, ha? Yay! Okay. Ayan. Natapos na naman ang ating Sunday School na merong natutunan. Hindi naman yun, no? Nga lang, tapusin na natin ito. Tinatawagan ko na ang mananalangin. Jesus, yung mga natutunan po namin sa Sunday School ay huwag po namin makalimutan. Thank you po sa mga